Check this. Hi guys, welcome back to my channel. Share ko lang kung paano ko nakuha within 3 days post ako ulit. 2 days post naman ako ng mga nag-edit naman ako. So hirap talaga, sabi ko ba't mahirap siya, no? Walang nangyayari. So nung napinood ko yung mga ibang YouTube channel, lalo na yung live streaming nila, doon ko nakuha yung yung tamang diskarte sa sa pag-subscribe sa mga sa channel. So nung September 24, doon ako nagsimula. Sinimulan ko siya na nag-attend ako lagi ng mga live streaming. Doon ko nakuha yung mabilisan subscribers. So within 4 days lang nakuha ko siya ng 200. So ngayon hindi pa naman ako malaki. Nasa 400 pa lang ako. So gusto kong i-share dito sa nagsisimula pa lang ng mga YouTubers para mas mabilis yung channel nila na umangat. So unang-una sa lahat, gusto kong pasalamatan si Ma'am Hazel Turnhill, na isa sa mga unang-unang YouTuber na nakilala ko. So si Ma'am Hazel Turnhill. So marami akong natutunan sa mga videos niya na pinapanood ko. So tumatambay ako doon. So ang bilis na sabihin natin nangingisda tayo doon. So pero mas mabilis yung doon na po-promote yung channel mo doon. So shout out Ma'am Hazel Turnhill. So say na natin yung mga lodi natin. So big shout out sa kay Brotherhoods. So tumatambay din ako doon. Pinapanood ko yung mga videos niya. So ang dami kong natutunan sa mga editing, about editing. Hindi naman kasi ako techie. So pinapanood ko lang doon yung mga videos, yung mga niya. Ang dami kong natutunan na-apply ko agad. So laking bagay na natulungan, nakatulong siya. So shout out na rin sa mga channel na nadadaanan ko, sa kay Dennis Salazar, Renzo Vlogs Coverage, KJ Avelino Vlogs, so kay Allen Koy TV, Aileen Daniels, AJ Chakmok, AJ Fajim no Vlog, so kay Truly Baba, Christian Imya,
Jim Filisilda, Castig Bayan Mo, The Villegas, so Kimpoy Mendoza, so Miss NL, Miss B, John Poloxin, Darren's Diary, Chick by Jan, Jamhen TV, Midnight Sham, Ingrata de Ortiz, shout out to you ma'am, Wins TV, so ano pa, Bliss Live, Entry Moms Live TV channel, Mrs. B, Jim Filisilda, Renzo Vlog Coverage, Ingrata de Ortiz, Diana Rose Gabiana, Ashlex, Amazing Grace channel, Ronaldin Kimoy, Jake Green, Iwasan, Bella Vlogs of Singapore, mga kalagan, yun kagabi doon ako tumambay sa kanila. Nakakuha din ako ng watch hours doon kasi nanalo ako ng mga pag-games nila. So, Yang Inosyan, Yubab's Diary. So, yan po yung mga na-list ko dito. Pero marami pang hindi ko na iba na nailista. So, thankful po ako. Maraming salamat po sa inyo kasi mas napabilis yung mga subscribers natin na dumami nung dahil po sa inyo. So, very thankful po. So, ngayon hindi ko pa na-hit yung 1,000 banana ko pero alam ko na makukuha siya. So, ngayon pa lang maraming nagpapasalamat talaga ako sa mga idol natin na dahil sa kanila na natutulungan yung mga kagaya natin na maniliit pa lang na nagsisimula. So, maraming salamat po sa inyo. So, tips ko rin sa mga nagsisimula ngayon na gawin nyo rin yung ginawa ko para mas lalong mapabilis yung pag-angat natin. Tsaka hindi na tayo mahihirapan pa. So, kayang-kaya nating magawa to. Panoorin lang natin yung mga nabanggit ko na mga channel. Especially shoutout kay Brotherhoods. Kay Lodi Brotherhoods, Ma'am Hazel Thornhill, Alibabs, ano ko ba? Hindi ko na si Alibabs. Nawala nga. So, big shoutout. Sorry kay Alibabs. Shoutout sa iyo, Alibabs. Laging sina-shoutout kan pag nakita ko yung yung channel niya pagka nag-live stream lagi. Shoutout sa iyo. Yun lang po, maraming salamat at saka hope na ginagawa mo suportahan nyo po ako sa channel ko rin. Maraming salamat po. So God bless po sa lahat and to God be the glory. Maraming salamat po. So, dahil sa nakuha ko yung 400 subscribers ko, so ito, magpapa-party ako.
Paano.